channel at kung bago kayo, don't forget to click subscribe. Ulit. Alis mo na ayun. Ulit. Hi guys, welcome back to my channel. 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 Mali. Comment down. Mali. Welcome back to my channel. Yeah, don't forget to click subscribe. Mali. Hi guys, I'm Claire. Welcome to my... Hi guys, I'm Claire. I'm Claire. A few moments later. Hi guys, welcome to my channel. At kung bago kayo, don't forget to click subscribe, like, and comment down below. So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng tarpaulin using used papers o yung mga tinatawag nating tarpapel. Ito po ay sa mga taong nagtitipid at ito ay budget friendly. So let's start! So ang una natin gagawin ay pupunta tayo sa Microsoft Word. And then, insert a picture. Kung ano yung picture na gusto mong ilagay natin para doon sa ating tarpapel. Para mas malaki siya. So, ito ang aking napili. Insert. Then, go to page layout. Size, I choose long size bond paper. Margin, narrow margin. And, ayan, ayusin mo ang iyong picture tulad ng inyong relasyon na dapat laging maayos. Ayusin ang dapat ayusin dahil in real life, walang ando-ando. Just lang. So, ngayon ay pupunta na tayo sa print. Piprint na natin. But before that, pupunta tayo sa printer settings. Multi-page, I choose 2x2. Okay, settings. Print guidelines para meron tayong susundan. Ayan, sa pagkakat. Then, print. Ready to print na ang ating tarpapel.